Plain pa na po. You know. So, ang gagawin namin is bato-bato pick muna kung sino ang mauuna dito sa lie detector test. Ayan. So, pag mahuli na nagsisinungaling, meron kaming mga... Dare. Ayan. Shot ng suka at may papulburon si Mayor dyan. So, good luck ito. Pick, Sige. bato-bato pick 1 to 100. Sabi ka ito mahuman. Yeah, bato, pick! Siya ako na! Yes! Ako ko, pildi man ang kuhan o bato o gunting. Diba? Pilding gunting. Talo ang gunting sa bato, pick. Dahil bato sa akin. So, pick your question. Charan! Tatagal kaya ang friendship natin? Tatagal ang friendship. Oops. Oo. Oo o hindi. Oo. Tatagal ang friendship. Wait lang, mabuna. Tatagal ang friendship, oo o hindi. Ay! Wow! Tinawad! Yes! True, yes, true. True, tatagal. Wow. So, tatagal ang ating friendship. Wow! Wala namang iba. Akala ko like detector. Go, ikaw Nag-correlate. naman. Ako naman. Ayan. Okay. Was there a time na napikon ka or nagalit ka sa akin? Okay. Lie detector! Meron ba? Napikon? Wala. We'll see. Wala. Never ako napikon kay Karel. Good luck! Ang tawag ko! Vibrate! Nag-vibrate! Bakakon! Oh, dear! Tama mag-dare. Ang dare niya. Ako bubunot. Take a shot of vinegar and you cannot react or make a face. Ay, shot! Yes! Oh! Kala mo, di sanay ah. Gamay na siguro. Bottoms up. Wala bang ano to? Chaser? No! One! Kampay! Kampay! There! Inom ng suka. Hmm? 6 times. Wow. Walang wow. 6 times daw. 6 times, diluwi. Uy, pag-shoot. Lood na, uy. Okay. Who's next? Who's next? So, ikaw. Ako na. Ako naman. Gusto mo na ba akong i-friend at first? Gusto mo na ba akong i-friend at first? Yes, Yes! or no? Uy, ayoko na gago! Yes or no? Nag-vibrate meaning to say, it's a lie! Gusto talaga kita kuning driver. Driver? Ayaw pala i-friend, driver lang pala. Dito tayo. Truth or dare? Say a cheesy pick-up line without laughing or smiling. Easy, basic. Oh! Pick-up line. Sige. Okay. Pick up line. Without laughing or smiling. Ako magsasabi. Ikaw, siyempre, cheesy pick-up line. Cheesy. DJ Kokoy Martin. Taga Cebu ka ba? Bakit? Cebuhay ko. Yeah! Sige. Next! Wala yung dare? Wala na. Ay, dare, oy. Ay, mauna tong dare. Okay. Ay, gusto siya minom suka. Ay, Sige. Ayan. Ay, di ba ikaw? Ako. Ito dito, ibalik mo niya. Salagay. Gusto mo talaga ng lagay.
So palagay mo, totoo ako sa'yo o pinaplastic lang kita? Dali, girl! Dali, mabalaan yun yun kung plastic. Sa palagay mo, totoo ako sa'yo, pinaplastic lang kita? Yes or no? Pinaplastic mo ako? Pinaplastic ko. Sirado eh. Okay, go. Pinaplastic mo ba ako? Sa palagay mo, totoo ako sa'yo o pinaplastic lang kita? O sa'yo yun? Totoo! Totoo ako sa'yo. Totoo ako. Ay! Ano naman to? Joke. Friendship It's over! joke. Friendship over! Joke. Sige, nag-vibrate po rin Lie. Bro, it's a lie. Liar ng lie detector. Dili. Uy, pulos. Kumuha ka ng dare. Plastic na ako. Ay, ito, I love it. Ah. Read a tongue twister. She sells shish by the seashore while eating pulveron. She sells he. She sells seashells Lahat ba to? by the seashore. Uy, gabi po lang dagan kahit maburot mo baan ni. Ayan. Gaon ba ni? Ayan. She sells Lo dako kung kayo nga pulburon ay pwede to nga siguro. Buod yun eh. Uli ko. Isa gimerinda. Uy, masarap to. Ah. Yeah. Sheesh. Ah. Okay na. Kaya kayo. Ganoon. Mm. Oh, parang namin. Naman. Kayawak ni Ente sa kulburon. Nek. Kalap. Mm. Pag may kailangan kang i-save, yun yung uunain mo. Yun yung uunain. Yung uunain mo na bungi. Yun yung uunain. Nagpulburon. Ikaw na error. Pag may kailangan kang isip, sino uunahin mo? Si Crush o ako na friend mo? Alam na, Crush! Crush! Mamatay ko ani. Mamatay ka na. Mamatay ka dito. Salamat. Salamat. Si Crush! Oh, italing. Mangton. Si Crush! Si I Crush. love you, Crush! Na? Yeah! Isave niya ako sa totoong buhay. Hindi niya, lain yung isave niya si Crush. Hindi pa rin. Try mo malunod ngayon, bro. Do your best Mimeo impersonation. Close up. Close up. Mimi! Yeah! Oh yeah! Oh, wow! Wow, no. Feel Lapit. Next. Nakatatlo na ba? Tatlo na? Isagad natin ng oras, 20 minutes. Uy! Wala na. Humana ang program sa TNT. Ako, kinikilig ka ba sa akin? Da pa ako dapat. Oh, sige. Kinikilig ka ba sa akin? Of course, I'm not surprised anymore. Confidence mo, girl, ang taas. Confidence. Kinikilig. Ang tagal! Wala! Makako! Wala kayo kung Wala pang sagot! Why? Uy! Oh, wala akong sagot. So, Wala kang sagot! walang iyak. At yun po ang ating walang iyatan kay Kung detector. nag-like ka, wait lang. Kuha. Oo? Wala ko Shot nag-like. daw, isang bottle. Ulo. Thank you guys so much sa panonood ng aming Yes! lie detector Challenge! BFF edition. Yes, thank you so much mga katropa.
Sige, pause. Naluya ko. Biskot.